Hi, good morning. Ito ang ating routine. Pagtapos natin maglaba, ay magluluto naman tayo. Ako nga pala ang inyong katimbahay sa ngayon. So, kailangan natin maagang gumising at mag-ayos, kumain, then ang ating mga kilay for life dapat maghapon yan kahit nasa bahay tayo. So, ngayon nagluluto tayo ng sinabawang gulay na may saluyot, patola, talong, okra, yan, lahat dyan. So, mga katimbahay dyan, wala tayong gagawin maghapon, kundi mag-ayos, simula umaga, 5:30 in the morning, gising na tayo, mga katimbahay. At atin ang gagawin ang ating paglalaba, paglilinis ng labas at loob ng bahay, pagluluto, then marami pa tayong tiklupin dyan. Then, kailangan din natin i-schedule ang ating mga backlog ng mga online work natin na nakapending pa na dapat natin tapusin. So, mga katimbahay, time management lang ang kailangan natin dyan. Okay, good morning!